Isyu One-on-One. Mula Bukidnon, tinungo naman ng Magandang Gabi Pilipinas ang Matalam Cotabato upang kilalanin ang Cotabato Electric Cooperative o COTELCO. Itinatag ang COTELCO noong taong 1972. Ito ang natasan sa distribusyon ng elektrisidad sa Kabakan, Blang, Matalam, Carmen, Banisilan, Tulunan, Makilala, Magpet, Kidapawan, President Roxas, Antipas at Tarakan. Ang COTELCO ay pinamumunuan ni General Manager Engineer Godofredo Homez. Siya ang napagkatiwalaan na mamuno sa kooperatiba dahil sa dedikasyong ipinamalas niya sa loob ng 34 na taong pagseserbisyo sa COTELCO. Sa tagal ng paninilbihan niya sa COTELCO, personal niyang nasilayan kung paano napunta ang kooperatiba sa kung saan ito ngayon. Kasi nung nag-umpisa ako sa COTELCO, iisa lang ang aming substation. At saka yung substation na yon is nailagay doon sa pinakamalayo na area. Kasi walang 69 kV line na magkikater sa requirements namin. Isang substation until na talagang pinoprosige ng management, yung dating manager namin at saka kami sa technical services na mag-construct ng isang 69 kV line galing Tacorong papuntang Kidapawan. Kasi mahirap talaga yung nangyari dati na yung substation natin napakalayo. At saka yung siniservices natin na area, like for example yung Kidapawan na napakalaking bayan na malayo sa substation. So nag-construct kami noong 1988 ng 69 kV line from Tacorong going to Kidapawan and going to Matalam. Dahil noon, nakapag-construct kami, nakapag-install kami ng 2, 3, 4 hanggang ngayon, 7 substation na ang nasa amin ngayon. Yung load namin noon, isang 5 substation, nasa 5 megawatt na. Ngayon, nasa 43 megawatt na tayo. So, meaning napakalaki na ang growth ng COTELCO compared natin nung nag-umpisa tayo. Isa sa pinagkukuhanan ng power supply ng COTELCO ay ang geothermal power plant sa Mount Apo. Malapit lamang ang coverage area ng kooperatiba sa planta, kaya hindi sila masyadong naapektuhan sa mga panahong mababa ang supply ng elektrisidad. Wala tayong sariling planta kasi yung ating service area, COTELCO, malapit sa Mount Apo. 15 to 20 kilometers yung Mount Apo. At saka yung Mount Apo may geothermal plant doon. At saka may sariling substation yung NGCP na nailagay doon. So lahat ng kuryente natin, kumukuha tayo doon sa substation na Mount Apo. Pero yung Mount Apo na yan is interconnected yan sa grid. No? Pero yung ini-inject na power dyan, most likely galing ng Mount Apo. So that's why hindi masyadong affected yung electric cooperative natin in terms of low voltage, in terms of supply ng kuryente. So yun, no? So kumukuha tayo ngayon ng about 43 to 45 megawatt. Ayon sa kooperatiba, ang mga suliranin na madalas nilang kinakaharap ay ang mga punong kahoy na tumatama sa mga kawad ng kuryente. Kaya naman parati silang may line clearing operations. Bukod pa dyan, nagbibigay solusyon rin sila sa mga lugar na nagkakaproblema sa right-of-way at peace and order sa kanilang nasasakupan. Ngayon, meron din tayo kasi yung mga linya natin is constructed matagal na. At saka yung lupa na yon napabili sa ibang tao. At saka yung may ibang records tayo na hindi na natin makita kasi yung gumawa noon, yung nagtrabaho noon, hindi namin na itago. So ngayon may problema tayo sa right of way. So ang ginagawa na lang namin is pinag-usapan na lang namin. At saka meron talagang problema. So what we did is ita-transfer namin yung linya. So it would be costly sa mga electric cooperative. It would be costly kasi wala kaming makikita na forms kasi na ilang beses na napabili yung lupa na yan.
Dagdag pa ng COTELCO, hindi sila nagkaroon ng problema sa Department of Environment and Natural Resources o DENR sa line clearing operations dahil trimming lamang ang kanilang ginagawa sa mga halaman. Well, yung DNR ay hindi talaga problema yon kasi alam naman nila yung ating intention. Ang intention ng electric cooperative is magbigay ng ilaw sa bawat bahay na walang ilaw. So, madali lang yun, hindi problema yon sa kanila. For as long as yung kahoy na yan is talagang kakailangan putulin, hindi talagang problema yung ilaw. Katuwang ang mga party list na sinuportahan ng electric cooperatives at member consumer owners sa buong bansa, magkakasama nilang isinusulong ang pagtanggal o pagbabawas ng buwis sa elektrisidad. Ayon sa COTELCO, ginagawa nila ito upang mas mapaigting ang bagong direksyon na tinatahak ng electric cooperatives na Total Rural Development. Mas makakahikayat ng member consumer owners na mag-invest sa negosyo. Yun talaga ang gustong i-attain natin. Yung sinasabi ngayon na gusto ng ating mga party list congressman, natatanggalin kung matanggal yung mga added cost. No? For example, yung transmission cost. Bakit magbayad pa tayo ng transmission cost? Magbayad pa ng transmission. Yung mga taxes, pag ma-reduce yung taxes, talagang bababa yung kuryente natin. Pag mababa yung kuryente mo, maraming industries, maraming negosyanteng pupunta sa inyo is because mababa yung cost ng power mo. Yun ang tinitingnan natin. Kaya nasa amin yan, yung cost ng kuryente natin hindi masyadong kataasan. Ayon sa kooperatiba, hindi lamang sa industriya ng agrikultura nakatutulong ang kooperatiba baging sa industriya ng turismo. Just last week, may pumunta sa atin na magpa-construct sila ng linya dahil may mga resort silang gagawin. Willing kami doon. Pinaprioritize natin yun, ang mga area nun, kasi alam natin na yun ang nakapagbigay buhay sa mga investors natin. Especially siguro sa bayan, kung maganda yung may ganun ka na area, maganda kayo na mga resort, maraming magpunta doon sa iyo. Pinaprioritize namin yun. Talagang binibigyan namin yun ng priority na mailawan yung mga area na yun. Kasi kailangan talaga. Isa sa tourist spots na pinupuntahan sa Cotabato ay ang New Israel Park. Ito'y matatagpuan sa katimugang bahagi ng Mount Apo na siya ring maaring magsilbi na daan patungo dito. Napapaligiran ng mga puno ng parke at may zipline rin ito sa loob na may haba na 1 kilometro. Maayos at maganda pa ang ecosystem sa lugar dahil may mga Philippine long-tailed macaque na malayang nakapaglalakad sa loob ng New Israel. Kalapit lang ng parke ang Lake Agco Hot Spring. Madalas itong dinarayo ng mga pamilya dahil sa mainit na tubig nito na nagmumula pa sa Mount Apo. Sa labas naman ng hot spring, matatagpuan ang souvenir shops na gawa ng mga lokal na naninirahan sa lugar. Dahil sa patuloy na pagdami ng mga nagpapakabit ng kuryente at sa patuloy na paglobo sa demand nito, may renovations at pag-upgrade sa kanilang mga pasilidad, tulad na lamang sa pagpapaayos ng kanilang substations at sub-offices. Meron tayong isang 20 MBA ngayon. Kailangan mamadiliin yan kasi yung Magpet at saka yung Kinabawan at saka yung Makilala, kailangan ng bagong substation kasi yung substation na yan umaabot na sa mga 90 to 95% yung loading na yan. So expected by December talagang abot yan ng 100. Kailangan namin, the board has already approved na magbili tayo ng isang 20 MBA substation para sa Kinabawan. Meron din tayong isang 10 MBA ngayon na ilagay natin sa may Makilala. I-upgrade natin yung isang substation doon. Maraming distribution lines na gagawin tayo to augment mga maliliit nating linya para at least mapalaki natin yung distribution lines natin at saka ma-improve yung mga voltahe at saka yung quality ng ating kuryente na ipapasok natin sa ating mga member consumer. Yung sub-office talagang tatapusin yan by October.
nasa third phase na tayo ngayon, nasa final stage na tayo sa project na yun. Kailangan natin yun kasi yung office natin is temporarily nagre-rental lang tayo ngayon. Kailangan by October, lilipat na yung ating mga trabahante dyan sa bagong office natin. Kasi ang Kidapawan is one of the biggest consumers natin, service area natin. And halos lahat ng mga member consumers doon pumupunta, doon nagbabayad. So, kailangan by October matapos na natin yung building na yan para lang makafacilitate tayo ng magandang opisina para sa ating mga member consumers. Ayon sa pamunuan ng COTELCO, noon pa man, ikinatatakot na ng electric cooperatives ang nababalitang pagsasapribado sa kanilang serbisyo. Kaya nga lumabas itong party list na to, na 4, dahil meron kaming threat for privatization na ayaw namin mangyari. Ano na lang ang mangyari sa mga member consumers or yung supposedly member sana na wala pang ilaw, hindi na namin ma-cope up yung budget dahil non-stock, non-profit yung aming kooperatiba. Dependent kami sa funding ng gobyerno. Pinoproseso, gina-download sa co-op, and then yung co-op na yung mag-i-implement. So we'll decide, sabi ko kanina, kung ilan lang yung sitio per director ang ma-avail niya. Depende sa pondo na download galing ng gobyerno. Kung kaya naman naisip ng kooperatiba na maging self-sufficient sa pamagitan ng renewable resources upang maiwasan ito. As early as 1995, kasi yung ating dating manager may foresight siya na by after IPIRA, magkagulo na talaga tayo kasi mapaprivatize na lahat. So dapat may sarili tayong generator o generation. So may ginawa kaming feasibility study as far as na mag-design ng isang 10 megawatt power plant. Nga, natuloy yun, may plano kami at saka doon gawin sana sa market. Nagkataon lang na walang financing institution that time na mag-assist sa atin. At saka by 1998, may ibang grupo nag-apply. So ngayon, naibigay sa kanila yung Renewable Energy Service Contract ng DOE sa kanila. So ngayon, parang sila na ang magde-develop ngayon ng isang 10 MVA substation dyan sa may Magnet. Saka meron din tayong plano na install ng isang solar plant. But as of this moment, hindi mo na i-finalize ng cooperative kasi alam nyo, yung technology na solar talagang ngayon medyo mahal pa. Darating ang panahon na mababa pa ang presyo niya. Ang Sitio Electrification Program ay mahigpit na ipinatupad ng National Electrification Administration sa tulong ng electric cooperatives sa buong bansa. Ang misyon ng proyektong ito, mabigyan ng elektrisidad ang lahat ng kabahayan saan mang sulok ng Pilipinas. Sa ngayon, mayroon pang 331 sitios ang wala pang supply ng kuryente sa nasasakupang lugar ng COTELCO. Ayon sa President of the Board ng COTELCO, sa ngayon hindi pa kayang pailawan ang lahat ng ito dahil sa kakulangang pinansyal ng kooperatiba. Pinapaunawa namin sa kanila na sa ngayon yung mga priority listing na sinadmit ng mga board of directors ng kanilang kanya-kanyang distrito, hindi pa namin mabigay ngayong taon na to. But rest assured, sa tulong ng aming representante ng Rico Buda Party List at aming administrator ng NEA, mapagbigyan namin yung lahat na nangangailangan ng tulong para mabigyan ng kuryente. Isa sa mga problema na kinakaharap ng COTELCO sa pagpapadala ng elektrisidad ay ang mga nakatirang off-grid o yung mga kabahayan na malayo at hindi kayang abutin ng mga poste at kawad ng kuryente sa kadahilan ng wala pang maayos na daan patungo dito. Ang solar panels ang ipinadala ng kooperatiba upang makapagbigay ng serbisyo at mabigyan ng solusyon ang problema. Kilala rin ang proyektong ito bilang photovoltaic mainstreaming. Ay syempre, masayang-masaya nung nag-apply ako sa solar. Akala ko hindi totoo. Yan pala, pag nagtawag man yung taga-barangay Saging na magpunta daw kami doon kasi darating daw yung mga items. Doon pumunta kami, 5 kami dati nag-apply. Tapos, nung kinuha namin yung mga gamit doon, yung mga items,
yun na ano na po, nagamit na po namin. Dati itong bahay ko ang dilim-dilim. Gas lang ang gamit namin. Tapos pag mag-charge ako ng cellphone, doon ako sa baba. Wala namang kuryente dito. Minsan babayad ako ng 10 pesos, yung iba hindi man parehang singil. Babayad ako 20 pesos. Yan ang lugi naman, cellphone pa naman. Tapos yung narinig ko yung solar, nag-apply ako. Ngayon, masaya talaga ako dahil may FM pa, makarinig pa ako ng mga balita. Off-grid sila, pa isa-isang bahay, dalawang bahay, no? Saka ang layo, galing sa linya. So, yun yung talagang pinaprioritize natin na recipient ng PBM or itong photovoltaic streaming, no? Layman natin tawag dyan is yung solar, no? So, in fact, sa Macbeth, more or less, mga 500 na yung household na nabigyan natin, and still marami pang request, no? Kasi first batch pa lang yung dumating dito, no, sa COTELCO, and then selected districts lang yung pinabigyan, no? Yung medyo mataas-taas pa yung percentage na hindi pa nabibigyan ng serbisyo ng kuryente. So, isa ang Macbeth doon. Gaya ng ibang electric cooperative sa bansa, mayroon ding General Members Assembly o AGMA ang COTELCO upang masiguro na nabibigyan ng boses ang interes ng bawat member consumer owners. Dito tinatalakay ng pamunuan ng COTELCO ang mga proyekto at kung anong direksyon ang tatahakin ng kooperatiba. Well, every year naman nagkakaroon kami ng General Assembly meeting. Lahat ng gusto namin iparating sa member consumer, doon namin pinapahayag sa General Assembly. Of course, with approval of the other board member, and then approval ng General Assembly. Bukod sa elektrisidad, mayroon ring tinatawag na Corporate Social Responsibility o CSR ang kooperatiba. Ang misyon ng mga ganitong programa ay para naman makatulong sa kanilang member consumer owners ang electric cooperatives. Marami tayong mga ginagawa ng mga corporate social responsibility po ng ating cooperative. Isa na yung tinatawag natin na scholarship program, balik ayuda, no? Dating yung tinatawag pa natin na Brigada Electric Check po. Nakapanayam ng aming team ang isa sa mga scholar na napagtapos ng COTELCO sa ilalim ng kanilang scholarship program. Ayon sa kanya, malaki ang naitulong ng kooperatiba sa kanyang pag-aaral. Nakadungog mi og balita, sir, that COTELCO will be open for scholarship. So, akong mama comply niya ang requirements. Then, after atong nagpasa sa requirements diri sa office, then nag-take me og exam diri po sa COTELCO. Then, after a month is nag-release sila og result. So, isa ko sa palaran nga gitawagan na maging scholar po. And I took a Bachelor of Secondary Education as a course because ever since I was a kid, I dream of being a teacher. So that's why. Isa pa sa mga CSR ng kooperatiba ay ang mortuary assistance na naglalayong mabigyan ng tulong ang member consumer owners na namatayan. Pinasa po namin is yung billing statement ng pagkapatay ng Mr. ko at saka yung death certificate. Nakatanggap po ako ng 15,000. Ayon sa COTELCO, ginagawa nila ang mga ganitong uri ng proyekto dahil hindi nagtatapos ang pagseserbisyo ng elektrisidad, ang papel na ginagampanan ng mga kooperatiba. Layunin rin nito na mapagtibay ang relasyon ng kooperatiba at ng member consumer owners. Nakatulong po because yung purpose talaga ng ating cooperative is to provide an adequate, competitive and reliable electric service. So aside yung pagbigay po ng kuryente o serbisyo ng kuryente, nagbigay kami ng yung mga CSR. So really promote good relationship po sa ating mga member consumidores po. Ayon sa pamunuan ng COTELCO, nagpapasalamat sila sa kanilang member consumer owners sa patuloy na pagsuporta sa kooperatiba. Git pa ng kooperatiba na makakaasa ang mga tao na ipaglalaban nila ang
interes ng mga konsumante ng COTELCO. Ipinaabot ko ang aking mainit na pagbati sa ating mga INSECO, EC, and MCOs sa pag-sustain ng ating partnership with the NIA Administrator Sir Edgar Rama Masungsong. At maraming salamat po sa lahat na tulong at lahat na inspirasyon na binigay niya sa aming lahat na kumikilos dito sa ating kooperatiba sa COTELCO, especially sa ating management, ang ating mahal na GM Homez, and ang ating lahat na board of directors na palaging nasa frontline na mapagbigyan ang lahat na nangangailangan ng linya ng kuryente. Maraming salamat at sana masustain natin ang ating pangangailangan sa ating mga member consumer owners. Lahat ng ating mga member consumers ng Cotabato Electric Cooperative COTELCO, we are assuring, in-assure namin yung serbisyo ng COTELCO na talagang makapagbigay kami ng 24/7 na serbisyo sa inyo. Ginagawa na namin yan ngayon. Meron na tayong lineman sa bawat area natin na mag-attend ng mga reklamo ninyo. Punta lang kayo, may hotline tayo, tatawagan ninyo para makapag-respond yung ating mga tao. Ina-assure namin din sa mga member consumers na lahat ng mga linya o mga activity ng COTELCO ay talagang gagawin namin yun para lang makapagbigay kami ng tamang voltahe sa bawat area ninyo. Ang National Electrification Administration sa pamumuno ni Administrator Edgardo Masungsong ay ang institusyong namamahala at nagpapatupad ng Rural Electrification Program sa pamamagitan ng mga electric cooperatives. Ngayong taon, ang 50th Golden Anniversary ng nasabing institusyon. Bunsod nito, siniguro nila na mas lalo pang paiigtingin ang Rural Electrification Program at ang serbisyo ng mga kooperatiba. Na sana suportahan natin ang ating gobyerno ng Rural Electrification Program dahil at the end of the day, hindi po ito tungkol sa pagpapailaw. Tungkol po ito sa programang Rural Development through Rural Electrification. Kaya ang inasahan natin sa electric cooperatives ay magpursige na maging excellently performing siya, magiging competitive siya sa power industry. Yung mga member consumer owners ay ma-empowered, magkaroon ng tamang kaalaman kung paano gamitin ang elektrisidad para gumanda yung kabuhayan ng bawat pamilyang Pilipino na nakatira sa kanayunan, lalong-lalo na sa usapin ng social saka economic aspects. Maraming salamat. Patunay lamang na ang Sitio Electrification Program at Corporate Social Responsibility ng mga kooperatiba ay magkakaakibat para sa pag-angat ng antas ng pamumuhay ng ating mga kababayan sa buong bansa. Ganun pa man, hindi magiging posible ang mga ito kung wala ang tulong at suporta ng mga tunay na nagmamay-ari ng electric cooperatives, ang kanilang member consumer owners. Isyu One-on-One.